Hello, magandang tanghali po sa inyo. Ang ganda po ng ang mahal na ina nila, oh. Nakita niyo po 'yan? Yung grotto po 'yan, oh, ni Nanay Beng. Buhay na buhay po. Tingnan niyo, oh, yung mga halaman po nila, oh. Dumadami na naman, oh. Oh, meron po dito. Bago, oh. Oh, nakita niyo po 'yan. Oh, meron pa po rito, oh. Ang ganda po ng mga halaman nila, oh. Oh. Nandito pala yung sinasabi nilang prayer. Paghapon po yan, bago mag 5:45, bago mag 6 po yan, bigla po yan tumitiklop, gumaganon po yan, parang nagdarasal sa langit. Yan po yung halaman niya, no. Nakita niyo po yan. Yan, no. Nakita niyo po sila, si Dana Puson. Yan na po. Dito po kami. Yan po. Kain po tayong lahat. Nandito po kami kila Nanay Beng ulit. Ito, oh, kumakain po kami, oh. Ang ulam po namin ay manok. Tapos si Tupay po kumakain. Si Justin po. Hello, Dana Puson. Ay, Emily Bukod. Ay, Sinda, Kabilang Cruz. Ano ba? Nandito po tayo sa pamilya. Sitak-sitak. Pamilya kami sitak-sitak. Hello. Kain po tayong lahat. So, mega shoutout dyan. Kain tayong lahat din dyan. Yung mga nanonood sa subscriber ko na Apo Andiel. Kain po tayong lahat. Okay, kain po tayong lahat. Hello, nandito po kami sa team sitak-sitak. Kumakain po siya ng kamote. Ito si kamote liit. Nasa team sitak-sitak kami. Ito po yung kamote binigay. Ayan po si Dana Puson. Ayan po yung mga binigay nilang halaman. Ayan po si Nanay Beng. Ayan po si Christopher Cruz. Team sitak-sitak to. Nasa... ano man lugar to? Lubao, Pampanga, No, Lubao, Santo Domingo. Nandito kami sa mga team sitak-sitak. Masarap po kamote ni Apo Beng, oh. Pampalakas ng tuhod. Kain na tayo ng kamote. At mayroon pa rito... mayroon po tayong may ano po rito, Pepsi. Kaso wala na po laman. Naubos na po nila. Nandito po si team mga sitak-sitak, si Cristofero. Ang gwapong lalaki, pero may sikreto po siya. Nandito po kami. Nandito po si team, kamuning. Team sitak-sitak. Ayan, Masarap kamote ni Apo Beng, yung tulok po.